Hi mga moms. So, kanina habang kumakain kami ni Brenda, meron siyang nabanggit tungkol sa mga costume ko. So, kailangan kong bisitahin ang aming lagayan ng costume. Asa yung susi nun? Tingnan natin yung reaction ng storage. Oh my God. Oh my gosh. Ano nangyari dito sa mga gamit ko? Diba, sabi ko sa'yo. Hala! Abog. Oh my God. Ayun, oh, bukas sa taas kasi. Ayun, dyan pa din siya dumadaan. Papasok. Papasok pa din siya. Kahit may ceiling. O, tingnan mo yung ceiling. O. So lahat ng... Hala, anong nangyari sa ceiling? Na ba't nabutas yan? Tingnan mo, ha? Baka pinasok na ng magnanakaw. Hindi ko lang napansin yan. Gusto siguro nila makuha yung bra. Ano nangyari dito? Oy, bakit hindi nila muna? Ayun pa pala, oh. Hindi nga siya hindi siya as in saradong sarado. So, sa mga tao dyan na nanghihiram ng costume, tas gusto nyo libre lang. Maglalaba ako, magsasabon, na. So, sige, hiram pa ng libre. Ha? Kaunting kapal pa ng mukha. Ayun na, high blood na siya. Saan yun, Bill? Hindi, ito kasi hindi naman na natin maiwasan, kaya lang sana, inano muna, Tinakpan. natakpan ba? Kumbaga pwede naman siya itakpan, kumbaga ano ba? Hindi, Ilagay kasi sa dapat lagayan, talaga. oo, sa sarado. Kaya lang kasi since open yung mga ano dito, tapos nakabukas daw yung pinto. Wala kasi ka dito eh. Hindi, Nina, ganito lang yan. Kunyari, ako, nakikinabang naman ako sa iyo eh. Dahil alam kong gamit mo to, magiging concern ako. Pero dahil nga walang concern, hahayaan nakabukas. May pasensya. Hindi naman amin yan eh, hindi naman akin yan eh. Oh. Bakit ko nga naman ba, di ba? Oh. So, walang pakialam. Wala Kaya, pake. Tanawa diyan nin, puno kayo na diyan nin. yan din. Ito rin, yung ano, maghuhugas ka rin, it's a time! Ayun nga lang, nasa loob yung mga plato. Nasa labas yun sa'yo. Di wala sa ibabaw lang ba? Ito yung mahirap talaga yung costume mo, Ma'am Shi, kasi Lahat yan lalaban. Lahat. As in, lahat yan lalabahan. nakasal. Itong mga shoes, kailangan maayos din yung ano. At least, nung umano yung abo, ayan, naglabasan yung mga agyo. Yan yung sinasabi ko noon na sana binax. Ayaw ni Brenda, gusto ni Brenda ganyan lang. Sabi ko, okay. Kanya naman to eh. So, bakit tayo, ayan oh. Tulad niyan. May nag-ano ng palda, since hindi sa kanila, hinayaan na lang nila na nalaglag. Wala tayong magagawa. Ba't adan? Saya na lang natin. Ang gagawin na natin, Ma'am Shi, linis mo. Hindi, labahan yan lahat. Oo, yung As in, mga ano. lalabahan Dami na lahat. din. Agyo. Hindi, mga ano cobwebs o Agyo nga. Sapot. supot. Supot is balot. Sapot is nagagamba. Sapot Mga mo. maleta mo. Isa-isahin talaga natin. Sapatos lang ka. Hindi yung mga sapatos. Ito yung creation natin ngayon. Sapatos mo mo Ay, daw. ang operasyon na ito buong araw. Hindi, marami na kayo. Wala tutulong yung promise. Kasi hindi naman sila nakikinabang dito sa costume ko. So bakit sila tutulong? Tapos, paghihiram, libre lang. Tapat, libre lang. Kasi ganito. Libre lang. Oo, ganon! Ganon dapat. Ladagan na. Sige na, simulan na natin. Ay, Ano
Para maganda editing. Kaklaro ka, oy. Wala ka na klaro. Ay, Usap, pero ulit. mas kanina. Ulit. Di na ang kita. Sige, ulit. Ay, nanina. Ay! Kahapon ko pa nakita to. Ano giingon? Ano? Open dia. Di lagi na makuha kayo. Abre nila Kaya no. siling boslot. Kani pa abre. Mugani, ang abri man sa diya tong. Kamu sila kuskus abre. Di naman sa inyong vacuum. Vacuum mo na. Nalag na apat We ito. need timba. Ayan, kuha muna ako ng timba. Lubak ka, ma'am. Lubak na mag Kuha ako ng timba para sa Pasabay na ako ni kung ano lang yung mabubuhat mo. Pasabay na ako doon sa laundry area. Basig na may kuwan dito yung kanang mas. Grabe lubak na mag Ay, sa... Meron ditong mas. Akin na, gamitan natin kasi Lubak baka po. tayo naman yung uubugin nito sa grabe ng alikabok. Kapon pa ganina pa kung nakalito. Dito sa ano. Binantan. Magmas ka na kasi Kau ba ang lubak mo? Aman, saan yung ano? Rhea, ito. hanap ako ng pang... Mas Forever mas and ever. Mask. Meron akong mask doon pero binibenta ko kasi. Ay, grabe ka naman. Ganon. Tinutulungan ka na nga dito sa mga ano mo. Ayan. O, di ba, Rhea? Parang kasalan ako, Rhea. Okay. Parang gusto mo ako ano na, Rhea. Parang mag-editing. Dali po, Rhea. Guys, sa totoo lang, galit talaga siya. Stress ako. Stress talaga siya. Alam ko yan. Trabaho naman to. Sabi ko Sabado, Station lang yan. magpapahinga. Kaya ano. Magsukot din mga bata ni Kuano, Duma. Eh, Station. pangita sa tanim. Laban. Isa. Hi. O, di ba? Ayan yan. Ito, may wire ka Ano pang yung- sinama. Ano to? Amo yung mga anak ko tayo pakuha diri oh. Makakot ko na kasi makakot ang station. Na, magkakot ng mga latag diyan, ibutang dito kasi sa kanta ba. Di man iya, manglat lang sila sa kuan. Nang mamalitay. Ganahan sa minin, kay nalimpyo. Mga buwak na nabiling diha. Ang wibis lagi na yung mga lagi kuha glan kuan. Ano mga buwak diya ba? Nay wibis gyud, pero mga respondo pinunan ba? Ina kaya na nina. Ikaw makaya ka ng galang tintal. Oh. Ha? Bintan adya. Ito ka galang tintal. Yan ba kamay lang. Nabadali. Wala ina. Wala oras ayo. Di ba ba wala kaya ako nang ipiuhan. Eh baldi na dayon. Ko na lang niya. Kanang butilya diha sa wibis may kuha. Atang lagi atang. Oh naman diya. Ano na? Yan pa. Dito na kami sa swimming pool, Mab. Laba. Ma'am Chef, tagal na ito binitay eh. Kailangan. Amo do vacuum mo na gamit. Mungita pa extension amo sa pagpangtango ng kon. Ano?
kalahati. Ini lagi tak kira bawa lagi para bungan mo tanan. Bungan mo tanan wala. Actually, hindi ko alam mga ma'am. Hindi ko talaga alam kung paano ko siya sisimulan. Sa sobrang dami niya. Ateya, bakit yan mo nilagay? Full yan, hindi yan labanan. Ang sakit niya sa mata tignan. Kawawa naman ang aming mga Ay, ko. kawawa yung mga outfit namin guys. Ano ka po? Hindi ka rin sinarado. Yan na maglasip. Habang mag-finalize natin. May mga puti pa dyan, ma'am? Puti, ma'am, si. Yung mga light color, alam. Tapos lang naman yun. Powder ba ang sa dapat? Dati powder dito. Sabi ko mamaya na ako maliligo. Dito na tayo. Ano tayo maliligo? Ayoko din yan. Ay, hindi ka po. Sabon, baka maligo din ako. Ay, lagay yung batas mo. Labas ko yung batas. Wait. Lagay dito. Itong kuwan ba? Ikin yun. Bahaba. Bahaba mo yung kuwan ba? Ibutan mo dito. Maganda dito. Ito? Oo. Ini ano mo? Wang. Yan lang kayo kung may papagawa si... Ay! Si Ato Brenda yung papagawa yan.
mo nga sa akin yung madamit. Sige. Ba't mo namin dito? Ayan na yun. Ay, amin yung bato. Ay, yung maraming bato. Dahil, amin, maraming bato ba? Yan. Dandahan. Nanalo siya. Instant ligo ka. Ano kasi ng ano ba? Nakapasok na alikabok sa loob. Yan, ibabad mo dito. Kanina pa. Ano isasampay? Ay, hindi. May mga hangin naman siya eh. Hoy, tabali sila sa pagdisulod ko. Pagtanggalan niyo ka ng mga gamit sulod. Paggawas ka ng mga pala, di pa ka gawas. Kaya para ba? Karatanan gawa, karatanan. Paggawas ni. Ang trabaho mo, kasi pamilya. May binibenta kasi ng ano. Huwag nga. Ay, alalak kayo. Gilit ka. Kami dito sa pagdating ano ko ito? Asa? Ah, Lah. actually wala kayo dali na nagdikit pa niyan siya. Kaya lang kasi pagsunod mo ito. Pati-pati mo. Kaya talaga! Sabi ko mag-ayos ng court, hindi na mainisip na ang dami-daming mga ano, dumi-dumi ng aming mga outfit. Sabi ko sa'yo, lagyan na natin ang pinto yun. Pero pasalamat na rin ako kasi nalinisan to, bodega. Yan, Double purpose. double purpose, pero ang dumi-dumi ng aming bodega sa loob, ginuupo, alikabok lahat. Pasalamat na lang po si Nina, kaya report naman siya. Dapat din dahil wala mo bodega ron. Then, yung ano, yung misfortune ng namin, yung Kumbaga. mga unfortunate namin na mga nangyayari. Ano, swerte sa laki ba? Yung negative na nangyayari sa amin, dumi-dumi ganito, ang positive sa kanila kasi nagkakapera. Trabaho sila. Nagkatrabaho sila. So, dumihan nyo pa. Para mas marami pang magkatrabaho. So, gumandawan na namin siya kasi nagkaroon siya ng mga alikabok. Pero at least, tapos na, naglilinis sila lahat. So, thankful na lang tayo na matatapos ito. So, ito ano talaga na to, ang purpose talaga nito, hindi para maging ng yawa. Hindi para maging labahan, ay ano, swimming pool. May Labahan. Sabado ka namang yung mga customer. Pag ganun yung customer sa labas. Ah, ito mabilis na naman tumalaki ng tubig. Di ba? Saka gusto mag-rent outfit dyan, meron dito, gawin si Adams, Oo yan, Wednesday Adams yan. matulong. Para sa pagbibigan. Narinig ko siya sa mga damit. Ay, sa wakas. Para kasama dito. Nakulog na kasi sila. Ay, no. Buti nga lamig eh. Oh, di ba? May outfit kami dito na ano, pwede kayo mag-rent dito. Ano mo na eh? Dito dapat lagay sa payan. Diba? Ano bahala? Nagawin lang. Gagain sa payan para ituro na dito. Eh, taga-tuna na po. Mas kailangan mas tagal ko kasi kailangan may stocking. Wala maganda to. Wala maganda to. Okay nga yan. Wala na. Ito. Tapos palda lang. Yung palda mo itim. Pagka or jeans. Napakita ko niyan sa Burol ba? Kaya na pala sa burol ba? May weight ba? Katalamit. Katalamit. Ano pa yan? Palawan days ko pa yata. Bakit ang pila na yung sinis? Gawin mo sa mismo yun. Sa mismo. Ayun! Ah, bakit yan? Alam mo ko nakahanap na kanina.
honestly speaking, hindi ko alam kung paano ko siya tatapusin. Kapag ganito karami nakikita mo, ang hirap tapusin. Kaya, dito ko natatapusin tong vlog na to. So, good luck to us. Ando pa sila sa loob, naglilinis pa sila nung pinakapwesto. Tatapusin ko na to kasi para dire-diretso na kami. Thank you so much.